Good day. Mag-unboxing tayo ng dimmable ring light with retractable bracket. Nabili ko siya sa Lazada. So yung price niya is ayan. Saka yung specs niya. Kita nyo na sa video. So hindi ko na sabihin yung price kasi nagbabago yung price nito depende sa occasion. Minsan sale, minsan nagtataas sila. So depende sa demands. So ang size nga pala niya is 26 centimeters. Pero tingnan na natin habang binubuksan ko, sabihin ko sa inyo yung specs. So, ano nga pala to? 2 volts, 5A, and 5 amperes output niya. Pwedeng sa USB ng laptop, PC, power bank, or sa charger ng cellphone. Ito yung pinakamura ng naisip ko. So, meron siyang cellphone holder. So, wala na naman. Tabi ko na para may maluwag. So yung cellphone holder niya is dalawa yung option, isa dito saka isa dito. So yan. So ito yung sa cellphone holder. Yan. So check natin yung 360 niya. And then etong isa maliit. So, palagay ko para dito to sa pinaka cellphone holder niya. At ito yung sa pinaka dito. So, tignan rin natin kung price niya. So, ayan ang pagkakaiba niya. Ayan. So, meron siyang square dito at meron siyang butas. Ringlight. So, meron siyang buttons. Meron itong version na may mga may remote. So, at pagkakalam ko, nagbabago-bago rin yung ilaw niya. So, check natin mamaya. So, nakita na natin yung ring light. Yan. So, kita niyo yung cellphone ko is kuha tayo ng Nova 2i. So, 2i ito. Basehan na. Okay. At yung wire niya is 2 meters daw. So, check natin. Unbox muna natin yung retractable bracket. Oh, meron din siya. Okay. So, meron din siya dalawa. So, pinagkaiba ito is malaki. Ito yung maliit. Feeling ko ito yung para dito dahil malaki yung nito eh. So ito is optional para sa tripod. So tetest ko mamaya dyan. Okay. So ito yung pinaka clamp niya, holder. So ito yung retractable bracket. Baka rin. So, sukatin natin. Dimension ito. So, ito sukatin ko na rin para sa inyo. 10 inch or 10 feet. So, ito is 14 by 14 yung pinakabali niya. So, 28. So, hindi kasama to ang hindi ko sinama to. Bali, kung papalo siguro ng at least 30. Kasi malalagyan pa natin ang So, assembly muna natin to. Madali lang to. So, meron siyang butas dito. Ayan, naiikot siya. So, depende na lang sa pwesto nyo. Ayan. So, ito yung pinaka-lock niya. Lock. Para ma-hold nyo yung ito. And then, the table. So, mag-video na lang ng hiwalay na makikita nyo itong nilalakad. Siguro yung nakalock kasi babagsak ka. Pwede mabasa.
for the meantime yan. Meron siyang lock dito. Kung na ano nyo na para hindi siya magagalaw-galaw. So, depende na lang sa inyo kung paano nyo. At meron rin siyang lock dito. Yan. Para dito sa ano yan. Yan. So, ito yung kakabit natin dahil ito hindi kasya. So, for tripod, madali lang to, iniikot lang dito. Yan. So, ayan, tapos, ito is, meron siyang knob dito, kung makapapansin nyo. Lalagyan ko na lang ng focus. Depende sa pwesto na gusto nyo. So, idediretso ko lang muna siya. Ayan. Then, ito yung pinaka-lock niya. Kakabit ko na muna to. So, meron siyang yan. So, lapit natin. Tingnan natin kung makakikita nyo. So, iniikot ko lang siya. Ayan. So, para kita nyo. Ayan. So, ito yung lock ng ano niya. Ayan. Ito yung lock dito. So, for the meantime, ganyan muna natin siya. So, meron siyang dito. Ikot lang natin. Huwag nyo isasagad dahil meron siyang ito pinakalakpan niya pag sasalubungin nyo yan eh. So yan, kailangan ano, nakatali pa to bago nyo ikot kasi magiging nuisance yan. Ayan. So kapag malapit na siya, pwede nyo nang ilak. So ito naiikot naman to eh. So pwede nyo to kung saan ibaling. Depende na lang sa inyo. At ba't ko nga pala niya. So meron siyang butas dito. So may option siyang, may nabibiling ano, meron flexible shock dito, pero ito yung kasama niya. So ini-insert to dito sa may bracket dito, kung makikita nyo. Ini-insert siyang ganyan, tapos meron siyang lock dito. Ito yung pinaka maghihigpit sa kanya. Ayan. So, lapit natin. Paano nyo ba makikita? So, dito. Papasok ko to sa pagitan. Yan. And then, iikot ko lang to. So, hanapin ko yung alignment. Yan. So, mahigpit na. So, depende sa cellphone kung paano yung inyo. Pwedeng ganito. Pwedeng ganito. So, subukan muna natin ng patayo. So, ganito ko muna ilalagay. So, para makita nyo. Iniikot ko lang. Tapos ito yung pinaka-lock niya. So eventually ito hindi nagamit dahil maliit siya. So for tripod yan sa tripod ko. So nice ko lang. Tayo mahirapan. Yan. Okay. So, testing natin ha.
meters to siya. So, mahaba to. Kaya, so, tama naman yung 2 meters niya kasi, yan, napipil ko ng dalawang wires yan. So, ayan. Cellphone charger. Ayan. So, umilaw na yan. Pagpasadyan nyo na may ahas. So, and yung buttons niya may plus, merong ano dito para refresh or siguro ito yung nag-change ng color. So, negative, so pababa yung pag-dim niya, high, low, and then on, off. So, may remote version nito. So, depende na lang sa bibilin niyo. So, aabit ko na siya sa cellphone charger. Makikita nyo may ilaw siya, ang blue. So, i-on na natin. Wow, lakas. Lakas niya. So, patayin natin ilaw. Ayan. Patay ilaw niya. Lakas. High na yan. So, hinaan natin. Wow. Ganda. Ganda siya. So, lakas. And then, i-press ko yung gitna. So, nagbabago siya ng ano. Yan, nakikita nyo naman, nagbabago siya ng kulay. So, depende sa background. So, maganda. So, pinakamahina natin. Change color. Yan, kulay medyo light blue siya. So, lagyan natin ng cellphone. So, ito yung pinakamahina na ilaw. So, magse-selfie lang ako. Selfie. Ayan. So, selfie tayo, selfie. Ayan. So, nag-selfie ako ng mahina yung ilaw. Taksan natin. So, magbi-video ko ngayon ng malakas yung ano. So, ito yung pinaka-actual niya, lilitaw-tog yan sa ano, sa pinaka-video. So, binibideo ko yung sarili ko. So, malinaw siya. So, hinaan ko hinaan mo. Wow. Okay, ganda. Maganda, maganda. So, yan, malakas yung ilaw at palitan natin ng ano, background lights. So, maganda. Ganda. Sa gitara ko, makikita nyo yung pagbabago eh. So, medyo ganda. Success. So, patay-pailaw niyan pagbukas. Maganda. So, sulit. So, tingnan natin. So, magbibideo ako ng boss yung background na ilaw. So, todo yan. So, hinaan natin. May pagbabago pa rin. Galing. Tignan naman niya. Galing, may pagbabago pa rin siya. Nice. Okay. So, ayan. Okay. So, if you like this video, click like and subscribe. Maganda, sulit. So, yung price nito nagbabari, hindi ko na sasabihin yung price. Yung lagay ko na lang kung saan ko siya nabili. So, depende na lang, maghanap kayo ng mas mura or mas maganda yung reviews.
mas maganda yung freebies or sale, something ganyan, kayo na bahala. Pero dun ako bumili, so lagay ko sa description. Tapos, so test natin sa sa power bank. So, yung power bank, so mahiwagang power bank. Kumana sa power bank. Wow, amazing. So gumana siya sa power bank. So sa laptop, sasaksak sa laptop. Dito yung laptop ko gilid eh. Wow, gumagana. So ito yung pinning na in-unbox ko. Curious kayo, buhay pa siya, di ba? Tagal na, siguro 2 years na. 2 years? 2 years na. Pero hindi siya hindi siya pwede sa mga high-end na mga cellphone, yung matataas yung mga watts. Saka yung mga ampere. Nagde-drain siya ng nagluluko yung charging niya. So anyway, hindi naman tayo sa pinning. Dito tayo sa retractable. Maganda yung quality. Ayan. At ito is yung isang attachment. So nagkaroon ako ng 360. Parang gimbal type. So maganda quality pa. Ganda pa ng quality niya, in fairness. So at least nagkaroon ako ng another attachment sa tripod. Ayan. Yun lang. So if you like this video, click like and subscribe. Check my Facebook page. Ito siya. Yan, follow nyo ako dun kung maisipan nyo. So, medyo puro DIY lang doon. Yung unboxing ko talaga nandito sa overall ko na sa YouTube channel. So, if you like this video, click like and subscribe. Thanks!